hinagot na ho. Ayan mga kamandaragat, inagapan na namin na tumago dito kasi yung bagyo ay tinutumbok itong aming lugar, Bicol region. Pero yung lugar namin ay pilit namang natago. Pero sabi nga, hindi man daw tutuloy yung bagyo at masamang panahon. Ayun mga kamandaragat, dahil po may anunsyo na naman ng bagyo, ito nga po, hindi pa kami nakakalaot. Nag-testing pa lang kami nitong bangka ay magtatago na naman kami. Hanggang ganito ang buhay mangingisda. Kasi kung hindi naman namin itatago itong bangka, delikado ito dito na sira dahil sa lakas ng alon. Ayun mga kamandaragat, matago kami, diretso testing na rin itong bangka. Ayun yung makina natin, no. Ford R5 yung nakakarga dito ngayon. Patay. Patay. Alam. Wala na. Tago na naman. Ay mga kamandaragat, titesting natin kung ano. Heater. Master Pogi. Ito mga kamandaragat yung ating ngayon, makina, Ford R5. Makina po yan ng jeep na kinonvert namin dito sa sa fishing boat. Diba kapag maliit yung makina yung nahihirapan na masyado yung makina, madaling masira. Ay mga kamandaragat, titingnan natin yung takbo ng bangka kung ayos na. Ay, panlaki pala nito. Dito ako sa unahan. Para ayun o, hinagot na o. Tago. Dulo na yun.
Okay, Kajip. Kami lang. Ano, dami yung bangka oh. Papasok na. Ang ipapasok. Ayun oh. Jeep, diretso mo lang yan oh. Sana all matago na ho kami. Ano, ang dami pa. Ano. Jeep manalo. Sige, Jeep. Hindi magbabago pag-ibig ko'y sa'yo lamang. Uli. Ayun, wala ko kami lisensya. Titikitan daw kami. Welcome to my guys. Tara, papasok na kayo mga kasuicide. Mga kasuicide, nandito na po kami sa Taguan. Oh, dito kalma. Hello, Joseph. Ayan yung mantitikit. Taga dito yung yan ay Igoy. Ayan na ho kami. Welcome to my vlog. Medyo na ulan. Ano, ang dami yung ano dyan, bangka na malalaki. Dito ako namamana paggabi. Jeep. Ayun o. Umpisa na ang malalaking bangka. Kainan sa Taguan. Abot ito dyan? Batak na. Anong kanin? Ito ang inaabot. Ilang laot pa lang namin na andito na naman kami sa Taguan. Subo daw. Anong kanin? Din, pasubo din. Tumna ay. Yan. Ang mga kamandaragat natin. Andito na naman. Ilang araw pa lang tayong galing dito? Up. Hindi. Sige. Ito ba yun? Dito daw, dito. Ayan, kainan dito sa ano. Pagkatali ng bangka. Kita. Luto ang ay mga kamandaragat oh. Nakisubo lang tayo, naubos na yung kanin. Ay mga kamandaragat. Yeah. Yung mga mukha na yun oh. Yung mga mukha na yan, lalo nyo makikita. Lalo na yung naka-orange na yun. Ang ikapitong hukag eh. Ayan mga kamandaragat, inagapan na namin na tumago dito kasi yung bagyo ay tinutumbok itong aming lugar. Bicol region. Pero sabi nga, hindi man daw tutuloy yung bagyo at masamang panahon. Ito. Ay, tuyo. Adobong, ano? Tuyo, ano?
Oh, gusto mo. Ito magbabantay natin bangka ngayon. Oh. Ako yun. Ay, ang subo. Ay, salamat. Sa ano, taklob ng kaldero. Wala niya sa ano, Amerika. Only in ano lang. Only in ano, luar umon. O ano? Lato. Lato, taklob. Rituhan, taklob. Ayan o. Kagangas sa luka. Ang araw na naman dito ano. Mamamalagi. Isang araw na naman mamamalagi. Gabay ako yan. Baik. Baik. Grabe ang abala ng bagyo sa amin mga kamandaragat. Kasi magandang hinuhuli ngayon ng mga palakaya dito. Kahit anong palakaya magandang hinuhuli kaso may sama ng panahon. Hindi naman pwede namin sabayan yung sama ng panahon. Kasi ano yan, sama nga eh. Ayan mga mandaragat. Pagkatapos namin magtali ng ano, uwi din kami sa amin, pero may mga magbabantay dito. Mga bangka na iba. Sarap ng ulam. Magbantay sa bangka oh. Nalaglag na. Bagay, ano yung naabot niya pag nalaglag? Nananakbo ano? Kaya si Winya, ano na bigyan si Winya? Biro? Nakuha. Diyan ako, biro ay. Natakbo yata. Na talaga may kulong. Kaya niluluto mo lang.